In-scan ko para mas ma-compare natin ng mabuti. Ang dami ko nang sinubukan na watercolor paper din. Ito yung final thoughts ko using sa Vellum Board. Hi everyone! I'm Genelyn Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay susubukan natin ang Vellum Board gamit ang watercolor. And before anything else, dear, lahat ng art materials na gagamitin natin dito, yung superior watercolor, yung brushes, yung brush rack, lahat ay available sa Shopee shop natin. Shopee sale ngayon, 11/11. Ang daming naka-sale sa shop natin, yung Brute Fooner. Nakalink down below yung Shopee shop natin or pwede nyo i-search sa Shopee, Genelyn Sandaga, lalabas na yung shop natin. Alam ko excited kayo na malaman kung pwede ba, so let's start. Dear, ito na yung Vellum Board natin. Ito ay yung orange Vellum Board, 200 GSM. Nabili ko sa National Bookstore ng 25 pesos. I think last year ko pa nabili. Ang sabi dito ay excellent for laser printers, inkjet printers, photocopying, manual writing. Ang kinaganda nga dito, mura, tapos ang kapal niya pa. So ito yung paper niya. Ito yung bond paper, manipis lang siya, mga 90 GSM. At ito naman yung Vellum Board na 200 GSM. Ayan, makakita nyo. Ito yung ano niya, oh. Diba? Ito parang pera eh, no? Ito yung mga makapal. Diba? Ramdam nyo yung kapal niya. Yung GSM, ito yung thickness ng paper. The higher the GSM, mas makapal siya. The lower, mas manipis. Ito naman ay yung watercolor paper. 200 GSM lang to. Ito yung Vellum Board. Ito yung watercolor paper, ah. Yung Vellum Board ay medyo grayish yung color niya. Ito naman ay medyo off-white. Subukan natin itong red. Kuha ko ng marami dyan. Maglo-load tayo. Superior watercolor yung gagamitin natin. And then, iaano ko muna yung vibrancy niya kung magparehas na ba. Ay, medyo red-orange pala itong naano ko. Sabay kong sinuwatch yan na. Ang next one, itong blue. Ito yung medyo natin to. Yan. Tapos, mag-a-add ako ng more water. Ito, yan. Tignan natin kung mag-i-spread sila, yung behavior nila. Tuyo na kagad to, oh. Ayan, oh. Tuyo na siya. Unlike dito ay namumove mo pa siya, dito ay hindi na. Kasi nga, inabsorb na yung water. Dito makakapag-play ka pa dyan, pwede mo pang i-move dyan. Dito, hindi na. Kasi nga, na-suck up na. Naging dry na siya, tuyo, halos tuyo na. Ayun yung pagbakal ng paper. Makikita nyo na mas bakal tong Vellum Board yan. Basa pa rin ito sa watercolor pero ito ay dry na siya. Totally dry na yun. In-scan ko para mas ma-compare natin ng mabuti. Nagiging dull yung vibrancy sa Vellum. Also, take note matte kasi yung finish nito kaya ganun yung nagiging resulta nila. Sa baba ay yung blue. Naglagay tayo doon ng more water para makita natin yung flow, yung behavior ng watercolor. Nag-bleed at gumalaw freely yung sa watercolor paper. Sa Vellum, hindi. Nag-stuck na. Kukunin natin tong flesh. Haluan natin ng yellow ochre. Itong sienna para sa first layer ng skin natin. Ang gagamitin kong technique dito, ang hirap kapag wet on, ayan, nag-ano na siya. Nag-ano na yung paper. Na-absorb niya na. Hindi tayo nakakapag-layer pa to, ah. Kaya mahirap talaga eh. So, ang gagawin ko na ng technique dito ay hindi wet on wet. Medyo loose yung style. Try ko makapag-layer at mabuild yung skin niya. Yung around sa forehead niya. Round brush yung ginagamit ko dito, ah. Size 10. Yung first layer around the eyes, sa eyebrow. Dito sa eyebags niya, sa nose, dito sa eye na to, sa pa-cheeks, pero yung mga white part ay hindi pa rin natin lalagyan. Actually, medyo nahihirapan ako kasi ina-absorb niya kagad yung water eh. Ayan o, kaya hindi na natin nagagalaw. Unlike na kapag watercolor paper ginamit nyo, makakapag-play around ka pa eh. Gamit na tayo na itong burnt umber, sienna para i-darken yung eyebrow niya. Gamit ako ditong color pencil.
para mas ma-distinguish ko yung face niya. Para hindi na tayo mag-layer ng bonggang-bongga dito. Ngayon naman ay magmimix tayo ng pang mid-tone. Dahil first layer pa lang yung nagagawa natin, hindi pa siya naglilibag. Nagamit ko na kasi ito before kaya alam ko na yung magiging result niya. Mamaya-maya ay talagang mahihirapan na tayo at magli-lift na yung ano. Pero sige, try pa rin natin. I-push through natin hanggang sa makaya niya. Yung limitation niya. Inaano ko yun sa palibot ng eyes niya. Ito yung dating usong makeup eh. Yung kung ano yun sa cheeks na super reddish and na-brown yung around the eyes ng medyo natural look. Dahil wala pa siyang mga features, hindi pa natin na-define, mukha pa siyang ang ad niyang tignan. Parang ano, yung naka sunglasses, googly eyes yung mata niya. Sa bridge ng nose, a-achievein pa rin natin yung subtle look na pag-blend dito. And siguro throughout this video, parang magre-reklamo lang ako. Dahil hindi ko talaga bet yung paper na ginagamit natin. So, next layer natin ay red. Haluan ko ng mga color orange para hindi not super, ay hindi, lagyan natin na madark pa yan. Ito na yung sa cheeks niya. Sun kills yata tawag dito. Ay, drunk blush. Not sure. Ayan no, hindi ko na siya na-blend. Hindi ko na tuloy na subtle. Kasi inabsorb niya na kagad oh. Siguro sa kahit anong video ko na watercolor, kahit hindi nga sa watercolor eh, laging tinatanong ito na kung pwede ba yung vellum board sa watercolor. Paulit-ulit yung question, paulit-ulit lang din yung sagot ko. Pwede siya, pero not recommended. Kaya makikita nyo dun sa swatches natin na pinakita ko sa inyo sa pinakaunang video, yung vellum board is napaka-absorbent niya at matte yung finish niya, kaya yung vibrancy, yung color, hindi ganun ka-pop out, tapos hindi ka na makakapag-play around eh, kasi wala na. Tuyo na kagad in an instant. Actually, matipid yun sa watercolor kasi yung sa pan mo na ganun, sa superior, mahaba mo na siya magagamit eh. Siguro ang nagpamahal na lang dito ay yung paper. Eh, ang mahal ng watercolor paper, siguro yung Canson watercolor, mga 60 to 70 pesos. Kaya ang ginagawa ko ay hinahati ko sa gitna, tapos dun ako nagpa-practice. Yun, nakaraos din naman nun. Pero as the time goes by, no, naghahanap ka na ng much better na watercolor paper. Lagyan na natin ng blue yung sclera eye niya. Ang warm ng skin niya and yung eyes nagpa-balance siya. Usually, kapag ganito, di ba, nagre-reflect yun sa skin or sa hair, sa around. Pero dito, yung blue, siguro yung sky. And yung iris naman niya ay super goldenrod. Gagamit ako ng white pen para gumawa ng highlight. You can use white poster paint, gouache, or acrylic. Huwag niyong smallin to yung mga little details kasi kita niyo naman nabuhay agad yung mata sa konting pag-dots-dots ng mga pag-add natin dun sa mata niya. Ito yung final thoughts ko using sa vellum board. Actually, ginagamit ko siya nung mga kauna-unahan painting ko, yung beginner ko. Pero, nung yon super frustrated ako kasi hindi ko magawa yung mga technique nung napapanood ko sa YouTube, kung paano nila na-move. Gumagamit ako ng magandang watercolor nun, pero yung ginagamit kong watercolor paper, hindi niya nasusuportahan yung kagandahan ng watercolor. So, kailangan natin ng magandang watercolor at kailangan natin ng magandang support. Kaya dapat laging combine nyo na. Huwag yung iismalin, gagamit ako ng artist product na watercolor, pero bibili kayo ng mumurahing watercolor paper, parang nawawala yung nawawala yung pagkaganda nito. Nahihila niya pababa. Pwede naman yung watercolor sa vellum board na a-absorb naman yan, kumakapit naman, pero yung watercolor feels, yung experience ng watercolor, for me, hindi siya na perform dito sa paggamit ng vellum board. Kailangan talaga natin gumamit ng watercolor paper. Pero, hindi lang sa paggamit ng watercolor paper kasi may other watercolor paper na hindi rin ganun kaganda yung quality. Ang dami ko nang sinubukan na watercolor paper din.
bumibili ako ng mga sample, yung mga one piece muna. Sinusubukan ko kung ano yung mas preferred kong mga type ng paper, kung cold press, hot press. It all depends kung mag-suggest man ako sa inyo ng favorite ko, kung hindi nyo rin naman favorite, hindi ganun na ayon sa style na ginagawa nyo. Kaya, mag-try din kayo. Lagi nyong iti-take lahat ng mga advices ko na with a grain of salt. And as of now, ayoko na magpatong masyado kasi nga, naglilibag na yung paper. Kasi kapag nagpatong pa ako ng another layer, masisira lang din tong painting natin. Ito yung ginawa ko ngayon sa vellum board at ito yung ginawa ko nung watercolor paper. Take note dira, kasi in this painting, disclaimer lang, gumamit ako ng more warm tone, ng mga orangey color talaga para ma-achieve ko tong skin niya dito. Ang ang transparent pa ng skin niya. Pero dito, hindi na ako gumamit ng orange kasi, again, parang gusto ko maging muted din yung sa skin niya. Ito naman ay yung comparison with the same reference. In-adjust ko din yung atake ko sa vellum. Maybe some of you must prefer yung sa vellum kasi smooth, is semi-realistic. Some naman baka mas bet yung sa dati. Ako mas bet yung dati. Ipapakita ko yung likod. Mapapansin nyo yung vellum board, nag-bleed through na yung watercolor. At yung sa sides niya, super nag-wrinkle. Take note na nilagyan natin ng masking tape yung edges Yung watercolor paper, hindi. Ito, halos kasing kapal ng vellum board which is na 200 GSM, pero as you can see, hindi nag-bleed through yung watercolor. That's it for this video. Thank you so much for watching. Keep creating and stay safe, dear. Bye!